natin to bladder. Order ako neto. Ang tawag dito ay water bladder. Nilalagay sa likod, a backpack, tapos may straw. So this is supposed to be 2.5 liters of water kung kaya niyang ikarga. Pero nabasa ko sa review, kaya daw nito hanggang 3 liters. Yan natin ah. Wow, look. Camo! Wow, nice. Tama mo. Ganito, no? Ano lang ito eh? 500. Kaya lang may delivery na 50 pesos. So it's 550. Dito lalagay yung tubig. Okay naman, hindi naman masyadong may plastic. Nasa pa straw nito. Maganda to yung ano nyo, yung tubig nyo malamig. Ito yung straw. Saka maganda rito, alam na nila, nalaman na nila na kailangan lagyan ng ng parang hose cover kasi mainit. Mainitan yan, tapos yung masisip mo mainit. Pag habang nagbabike ka, naiinitan yan. So na-figure out na nila yon. Yung una kasing mga nabili ko, walang ganito eh. Nilalagyan pa namin. Tsaka ito, nagbuti na lagyan na rin nila. Dati yung iba, walang cover na ganito. Lagi siya naka-expose. Tapos kakagatin mo to, lalabas yung tubig. Kaya lang, naalikabukan din to eh. Habang umaandar ka eh, naalikabukan to. So, pag ganun mo, maalikabok na. So, na-figure out na rin nila. Kasi mga unang bladders, wala pang ganun. Walang ganung technology. Yung mga nauna. Through the years, nagbago na rin. Nagbago na rin yung nila, style. Ito ba ilagay ko? So, napansin kong problema, yung sabi ng iba dito, nilalagay daw nila kasi ito sa freezer. Pupunin ng tubig, lalagay sa freezer. Ang problema, siyempre, di ba, ang tubig pagka nag-freeze, nag-expand. Ayun. Bubutasin niya na yung plastic. Kaya, hindi ko ina-advise na ilagay sa freezer. Maglagay na lang kayo ng cold water. Or maybe, lagyan ng ice. Ang mangyayari kasi nun, pag meron kayong cold water, malamig yung likod nyo. Sa start ng ride, malamig ang likod. Baka ganito to, yan, ganyan. Ganyan. Ganyan dito. Pwede, tapos gano'n. Kasi from time to time, kailangan mo rin itong linisin. Kasi, ano pa, ako nag-bike. Kasi siyempre araw, kasi may laway pa, madaling mag-form yung lumot. Nilulumot ang loob ng hose, saka yung loob ng bladder. So yan. So yan siya. Ngayon naman, subukan natin lagyan ng tubig Ito ilan to? Oh, 1.5. Nakalagay 1.5. So
nakalagay 1.5, di ba? Ito, Gatorade 1.5. Kailangan, kung tama yung sinabi nung nag-comment na 3 liters, kailangan may pass natin dalawa nito. Let's see. Oops. Papakita ko sa inyo yung ano, natatastas na. Natatastas na, pero dahil ang presyo naman niya ay ano, ganun lang. Presyo niya ay 500 lang. So, pag nagamit ito ng 1 year, okay na. Lang kasi nagbabike kayo o nag-hiking kayo, mawalan kayo ng tubig. Yun ang mataklap. Pag nauubos natin to 3 liters na. So yung rating niya na 2.5, nalampasan na nga niya. Almost, oh. No, not 3 liters. Maybe 2.7. Maybe 2.7 liters. But, ewan ko sabi, shake daw. Hindi, pero almost. Nalampasan lang niya yung sinasabi niyang 2.5. Tulo. Walang tulo. Ito pala yung brand niya, oh, KMS. Ayan, oh, KMS. Either it's an imitation or what. Pwede. Yan. So, yan ang itsura niya. Hindi ko lang alam kung kailangan nakasabit na ganun. There. May ano siya, oh. Kailangan i-pull mo, yun. Pull. Pag ganyan, close. Yeah. It works. May ano siya, eh. May lock pa siya dito. Kung iinom ka, pull. Kaya lang may ano, may plastic tape pa. Sa ngayon kasi bago lang, di ba? Tignan natin. Obserbahan natin. Tsaka ano, parang may basa eh. Ako, tumutulo ito. Well, kung nag-exercise kayo, tapos may basa-basang ganyan, okay lang yan. Kasi talaga no, pinapawisan naman talaga kayo. O, basa dito. Hindi ko alam kung may butas to o nag-overflow. Baka nag-overflow lang kanina. Well, sasabit ko muna siya ng ganyan. Tignan natin kung may tulo. Sasabit ko muna siya. Ayan. Wala naman eh, oh. Siguro doon sa pag-ano lang natin, paglagay kanina. So overall, it's good. 500 pesos, KMS, 2.5 liters.
water bladder. So, kinuha ko yung camo kasi airsoft game. Yan. So, yan din yung cover ko, yo. Cover ko, tsaka cover ng camera. So, yan. Yan ang paggagamitan ko niyan. Kaya, nagkamo ako dyan. Maybe I'll survive kung meron akong tubig. Because tubig is important. Itatawag nilang digital camo. Digital. Meron din ganyang pattern. Sa, dun sa choices nila. Ito, ganun yun, di ba? Match, di ba? It's a match. So, airsoft din po yan. Airsoft. Meron din silang ganyang pattern. Yung woodland. Yung deer hunting pattern. Meron din pong silang ganyang available. Mga 5 patterns ang meron sila. So, pili na lang po kayo sa lazada.com.ph. And I thank you. Peace.